Mula pa sa Barangay Pacol sa Nagas City, maagang pumila sa NFA Camarines Sur si Virginia. Ang pakay niya ay makabili ng mas murang bigas sa halagang 20 kada kilo. Malayo yan sa 49 to 60 per kilo na presyo ng bigas na nabibili sa mga pamilihan. Sa mga taga duman sa Moya sa Almeida, nagdidigdi, nagsabi sa Moya, mag-ano man ako ki bagas, magbakal digdi. Kaya nag-ano man po ako. Samantala, ayon naman kay Nancy, pabalik-balik na siya sa pag-avail ng benteng bigas dahil umano sa magandang kalidad nito sa murang halaga. Kung ikukumpara umano ang presyo ng bigas sa merkado, ay hindi na rin umano ito sapat sa budget ng ilang pamilya kagaya ng kay Nancy. Dahil nakaya kang ang sahod lang is barato tapos ang mahal pa ng bagas dahil kaya kang bakalon kang samuya, arog ka ni samuya na mayroon lang. Dako lang tabang. Magayon po ang naibaba na arog ka ni yung ugang na babakal na 20 pesos ang kilo. Dako lang tabang. Padami ng padami umano ang pumipila sa NFA compound para makapag-avail ng benteng bigas o BBM rice. Kaya naman ay naglabas na sila ng schedule na kasalukuyan ng sinusunod ngayong linggo. Ayon sa schedule na inilabas ng NFA, ang Lunes at Miyerkules ay para sa mga senior citizens, Martes at Huwebes ay para sa mga 4-piece beneficiaries, Biyernes naman ay para sa sektor ng PWDs, solo parents, jeepney at tricycle drivers. Habang ang mga RSBSA o Registry System for Basic Sectors in Agriculture, kagaya ng mga magsasaka at mangingisda, ay pwedeng pumila araw-araw. Naobserbahan din ng NFA ang pagdami ng mga nagnanais makabili ng benteng bigas meron na, kasabay ng pagtaas sa presyo ng bigas. Jem Garcia, CSN.